Budget ulam ba ang kailangan mo? Ito dapat mong gawin para buong pamilya ay makakain. Una, maglagay tayo ng mantika sa ating kawali at isabay na natin dito ang sibuyas at bawang. Isunod naman natin dito ang ating isang latang sardinas o mackerel. Maglagay lang tayo dito ng paminta, konting asin, konting pampalasa, at halo-haloin natin. Maglagay ng isang basong tubig, takpan at pakuluan. Ilagay dito ang ating hiniwang upo. Lutuin lang natin ito sa mga 5 minutes. Pag kumulo na, atin muna itong haluin. Maglagay tayo ng sibuyas dahon, isang pack na gata, maglagay rin tayo dito ng siling labuyo. Kung ayaw nyo naman ng maanghang, pwede nyo naman i-skip. Maglagay na rin tayo dito ng pichay. Pwede naman malunggay kung gusto nyo. Ganyan lang kasimple at kadali ang ating ulam ngayon. Yan, luto na at pwede na natin hanguin ito. Ganito lang kasimple at kadali yung ating ulam na pwede nga pang pamilya at budget pa. Maraming salamat sa panunood!